Ipinag-utos si Department of Transportation o DOTR Secretary Giovanni Lopez na madaliin ang konstruksyon ng mahigit 16,000 housing units na magsisilbing relokasyon ng mga pamilyang maapektuhan ng North-South Commuter Railway o NSCR system construction. Pagtalima raw ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking magkakaroon ng maayos, ligtas at disenteng komunidad ang mga lilipat dahil sa proyekto. Ayon sa kalihim, hindi lang pabahay ang kanilang tinututukan, kundi pati ang kompensasyon at tulong pangkabuhayan. Sa isinagawang turnover ng housing units sa Laguna, sinabi ni DOTR Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition IC Calaguas na inaasahang sunod-sunod na matatapos ang mga pabahay at komunidad sa iba't ibang relocation sites sa bansa. Nauna nang naipamahagi ang 170 housing units sa City of San Fernando, Pampanga bilang bahagi ng parehong programa. Sa North segment ng NSCR, katuwang ng kagawaran ng National Housing Authority o NHA para sa 3 relocation sites sa Pampanga. Target din umanong mailipat ang kabuang 4,515 informal settler families mula Angeles City, Kalumpit, Bulacan at City of San Fernando bago ang masusunod na yugto ng konstruksyon. Samantala kabilang naman sa mga kasalukuyang tinatapos ang 2,030 housing units sa 26 na gusali. Kasama rito ang The Meadows, ang Sining Residence 1 at 2 sa San Pedro, Laguna, Rizalville sa Calamba at Naik, Cavite. Ang relocation po ng North-South Commuter Railway ay tatapusin po ngayong taon na ito. 16,725 housing units. Ang may iwan lang po ay yung housing units namin sa aming lugar, sa Angeles City, na matatapos po ng Marso 2027. At hindi lang po yun. Asahan nyo po, sabi nga po, sa atas na rin po ng ating Pangulong Marcos, lahat po ng i-relocate natin ay hindi po pababayaan ng DOTR at ng ating city official at ating pong partner ang SAPC. Kami po ay magiging kaagapay nyo every step of the way. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inihayag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na kailangan ng mas mahigpit na mga hakbang upang mapanatili ang matatag na presyo ng pagkain sa bansa kasunod ng pagbagal ng food inflation nitong Enero. Paliwanag ng kalihim, bagamat bumaba ang food inflation sa 0.7% noong nakarang buwan, mas mababa kumpara sa 1.2% noong Disyembre at 4% sa kaparehong buwan noong 2025, hindi pa rin umuna ito dahilan para maging kampante. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, kapansin-pansin ang pagluwag ng presyo ng ilang pagkain, subalit may mga salik pa rin maaring magtulak man ng panibagong pagtaas sa ilang food items. Binigyang diin ni Chu Laurel na mahalagang mas tutukan ang pamamahala ng supply ng pagkain mula produksyon hanggang importasyon at distribusyon upang maiwasan ang biglaang pagtaas ng presyo na direktang nakakaapekto sa mga mamimili at kabuuang galaw ng ekonomiya. Kabilang sa mga pangunahing dahilan ng pagbaba ng food prices itong Enero, ang murang halaga ng iba't ibang uri ng gulay at saging na nagtala ng 3.3% year-on-year inflation, mas mababa sa 11.6% noong December 2025. Sa bigas naman, nakatulong ang ipinatutupad na maximum suggested retail price ng DA para sa 5% broken imported rice na nagkakahalaga ng 43 pesos kada kilo, dahilan upang bumagal ang inflation sa bigas sa 3.4% mula 8.5% noong January 2025. Bumagal din ang pagtaas ng presyo ng iba pang produkto tulad ng mais, karne, isda at iba pang lamang dagat, pati langis at mantika. Gayunpaman, may ilang pagkain pa rin nagpapakita ng pagtaas ng presyo, kabilang ang tinapay at bakery products, gatas at itlog, prutas at mani at mga ready-to-eat na pagkain na posibleng magdulot ng panibagong pagtaas sa food inflation. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ibinasura ng Korte Suprema
ang petisyon na kumo-question sa legalidad ng pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na isang independent body na inatasan ng Malacanang na mag-imbestiga sa umano'y anomalya sa flood control project sa bansa. Sa resolusyong isinulat ni Associate Justice Samuel Gerlan, sinabi ng en banc ng Korte Suprema na hindi pumasa sa mga rekisito ng judicial review ang petisyong inihain ng ilang abogado laban sa Executive Order No. 94 Series of 2025 na lumikha sa ICI. Ayon sa mga petitioner, labag umano sa konstitusyon ng kautusan, kabilang ang paglabag sa Equal Protection Clause, panghihimasok sa kapangyarihan ng Kongreso, at ang umano'y pagbawas sa mandato ng Office of the Ombudsman at Commission on Audit. Kinwestiyon din nila ang paggamit ng pondo ng walang malinaw na appropriation law. Gayunman, sinabi ng kataas-taasang hukuman na nilabag ng mga petitioner ang doktrina ng hierarchy of courts dahil direkta silang dumulog sa Supreme Court nang walang sapat na dahilan para laktawan ng mababang hukuman. Dagdag pa ng korte, nabiguring patunayan ng mga petitioner na may aktwal na kaso o kontrobersyang umiiral dahil hindi umano nila naipakita na may nilabag o may direktang masamang epekto sa kanilang executive order. Dahil dito, tuluyang ibinasura ng Korte Suprema ang petisyon na nagbigay daan naman sa patuloy na pag-iral ng ICI at sa mandato nitong magsiyasat sa mga isyu kaugnay ng flood control projects. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DWH sa January. Sa gitna ng mabilis na pagkalat ng balita sa social media, tinalakay ng Police Regional Office 3 ang kahalagahan ng maayos at responsableng crisis communication sa isinagawang PRO3 Media Summit nitong Miyerkules, February 4. Pinangunahan ang programa ni Regional Director Police Brigadier General Pons Rogelio Peñones Jr. kasama ang keynote speaker na si Police Major General Roderick Augustus Alba, Director for Police Community Relations ng PNP. Ipinunto ni Alba na nagbabago na ang paraan ng pagtanggap ng publiko sa balita dahil sa bilis ng digital platforms. In today's digital world, information does not wait for verification. It moves, it multiplies, and shapes public perception long before facts are fully established. Dahil dito, mas tumitindi ang hamon ng mga otoridad at media sa pagbibigay ng tama at napapanahong impormasyon. That is why crisis communication is no longer optional for us because it is essential. Binigyang diin din sa summit ang panganib ng maling balita na maaaring magdulot ng takot at kalituhan sa komunidad. Protecting the truth, pursuing transparency, and promoting professionalism is very timely. Because truth must be faster than chismis and clearer than speculation. Samantala, nagbigay din ng lecture ang ilang media practitioners at journalists, kabilang si Carlo Lorenzo Datu, Assistant Regional Director ng Philippine Information Agency Central Luzon, at Tonet Horejas mula sa Philippine Daily Enquirer. Kasama rin sa mga tinalakay ang mahalagang papel ng media at police information officers sa tamang paghahatid ng impormasyon, lalo na sa panahon ng krisis. Summit highlights an important truth. The police and the media are partners in crisis communication. We may approach stories and situations from different perspectives, but we share a common duty, and that is to inform the public responsibly and to avoid causing unnecessary fear, confusion, and even harm. Ayon kay Police Brigadier General Peñones Jr., layon ng PRO3 na palakasin ang tiwala ng publiko sa pulisya sa pamamagitan ng katotohanan, transparency at professional na pagbibigay impormasyon. Aisel Fernando, CLTV 36 News. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DWH sa January.
Ibinida ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang Clark bilang isang pangunahing aviation at logistics aerotropolis sa Southeast Asia sa ginanap na Singapore Air Show 2026 sa Changi Exhibition Center. Ayon kay BCDA Vice President for Investment Promotions and Marketing na si Erwin Kenneth Peralta, mahalaga ang paglahok ng Pilipinas sa pandaigdigang pagtitipon dahil nagbibigay ito ng pagkakataong makaharap ang mga leader ng industriya, mga innovator sa teknolohiya at policymakers mula sa iba't ibang bansa. Naipapakita rin ng kakayahan ng Clark natututo sa mga bagong trends at napag-aaralan ang mga konkretong solusyon para sa mas epesyenteng operasyon ng paliparan, pagpapaunlad ng infrastruktura, kaligtasan at sustainability. Pinasinayaan rin ng delegasyon ng Philippine Pavilion na sumasalamin sa patuloy na pagsisikap ng bansa na palakasin ang posisyon nito sa larangan ng aviation at turismo sa pandaigdigang entablado, gayon din ang pag-akit ng mga estratehikong pamumuhunan. Ang Singapore Air Show na kinikilala bilang pangunahing aerospace at defense exhibition sa Asia ay nagsisilbing mahalagang platform sa pagpapatatag ng mga ugnayan at pagsusulong ng pandaigdigang industriya ng aviation. Kasamang lumahok dito ang subsidiaries ng BCDA, kabilang ang Poro Point Management Corporation, Clark International Airport Corporation, pati na ang partner operator ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation. Dumalo rin ng mga matataas sa opisyal ng pamahalaan at pribadong sektor na nagpapatibay sa kooperasyon ng government at private sector sa pagpapaunlad ng aviation industry sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagtungo kamakailan ang ilang opisyal at kawani ng provincial government ng Tarlac sa Pasig City para sa isang learning visit. Ipinakita rito ang mga makabago at epektibong programa ng lungsod sa pamamahala at serbisyo publiko. Pinangunahan ni Mayor Vico Soto ang pagtanggap sa mga bisita na nagkaroon ng pagkakataong matutunan ang iba't ibang inisyatibo ng Pasig. Ibinahagi sa kanila ang ilang programa gaya ng Pasig Citywide Land Information Management and Automation, pati na ang Pasig Government Employees Management System at ang advokasya ng Pasig Innovative for Circular Economy Hub. Inihayag naman ni Governor Christian Yap na malaking tulong ang mga kaalaman na kanilang nakuha sa naging pagbisita sa pagpapabuti ng serbisyo publiko sa mga Tarlakenyo. Kasama si Raymond Tasoy, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Malaki raw ang naitalang pagtaas sa produksyon ng fry at fingerlings mula sa mga Aquaculture Technology Center noong nakarang taon na patunay ng tuloy-tuloy na pag-unlad sa sektor ng aquaculture sa bansa. Batay sa datos ng Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR, umabot sa 335.3 million pieces ang kabuuang produksyon noong 2025. Halos 10 milyon ang nadagdag kumpara sa 325.9 million pieces noong 2024. Ayon sa ahensya, direktang nakikinabang sa programa ang mga fish farmers dahil sa mas madaling access sa dekalidad na stocking materials na nagreresulta sa mas mataas sa produksyon sa buong bansa. Iniugnay ng DABFAR ang naturang outcome sa maximum utilization ng sustainable aquaculture technologies at sa maayos sa pangangalaga ng broodstock sa ilalim ng National Broodstock Development Program. Layo nitong tiyakin na matatag na supply ng high-quality fish seeds para sa industriya. Sa isinagawang planning at assessment activities ng ahensya, binigyang diin ni DABFAR National Director Elizer Salilig ang kahalagahan ng pagpapalawak at pagpapahusay ng serbisyong inihahatid sa sektor ng pangisdaan. Inatasan niya ang BIFAR Regional Offices at National Technology Centers na ituon ng kanilang mga programa sa pagtukoy sa pangunahing fish commodities sa bawat rehiyon, paigtingin ng mga field visits, at palakasin ang operasyon ng mga community-based legislated hatcheries upang higit na masuportahan ang lokal na komunidad ng mga mangisda. Hinikayat din niya ang pribadong sektor na dagdagan ng investment sa aquaculture upang mahabilis ang produksyon at mapabuti ang kabuhayan ng mga fish farmers, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
sa pagsusulong ng food security. Ayon sa DBFAR, patuloy nilang susuportahan ang sustainable aquaculture initiatives bilang bahagi ng rural development at productivity ng fisheries sector sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Culture and creativity. Yan ang bumida sa isinagawang Gareta at Damulag Parade na bahagi ng Farmers Day sa pagdiriwang ng Bamban Festival 2026 sa lalawigan ng Tarlac noong January 29. Maaga pa lamang ay umarangkada na sa mga pangunahing lansangan ng Bamban ang naglalakihang Gareta at Damulag o Kalabaw kasabay ang masiglang parada ng mga magsasaka. Ipinamalas ng bawat barangay ang kanilang husay sa pagdidisenyo ng mga gareta na sumasalamin sa mayamang kultura at tradisyon at pasasalamat sa sektor ng agrikultura. Ang bawat detalye ay simbolo sa sipag at sakripisyo ng mga magsasakang patuloy na bumubuhay sa bayan. Higit pa sa isang kompetisyon, tampok sa aktibidad ang diwa ng bayanihan at pagtutulungan ng bawat komunidad. Ayon kay Mayor Jose Salting, naging makasaysayan ng okasyong ito dahil hindi lamang ito pagdiriwang, kundi isang buhay na patunay ng mayamang kultura at pagkakakilanlan ng kanilang bayan. Kasama si Reiniela Tugay, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Muling pinatunayan ng mga young swimmer mula Angeles City ang kanilang world-class na galing matapos humakot ng mga medalya sa Asian Open Schools Invitational Swimming Championship 2026. Sa kompetisyong ginanap sa Bangkok, Thailand noong January 29 hanggang February 1, iisang layunin ng bitbit ng mga atletang Anghelenyo ang itaas ang bandila ng Pilipinas at ang dangal ng kanilang lungsod. Itinanghal bilang Most Outstanding Swimmer at Best International Athlete si Rihanna Chantel Coleman. Pinangunahan ni Coleman ang delegasyon matapos tungkitin ng mga gintong medalya sa 50 meters, 100 meters at 200 meters breaststroke, 50 meters at 100 meters butterfly, 200 meters individual medley at 50 meters sa freestyle finals champion. Hindi rin nagpahuli ang kapwa niya Anghelenyo na si Jet Daryl Berueda na kinilala ring Most Outstanding Swimmer. Bukod sa kanyang mga ginto at pilak na medalya, gumawa rin siya ng kasaysayan sa Thailand matapos magtala ng 5 bagong meet records sa iba't ibang freestyle at butterfly events na nagpatunay sa bilis ng atletang Kapampangan. Nagpakita rin naman ng pambihirang lakas si Sebastian Isidor Marcelo. Matagumpay niyang nakuha ang mga gintong medalya sa 50 meters, 100 meters at 200 meters breaststroke, habang winasak naman niya ang 3 meet records ng paligsahan. Kasama rin sa mga nag-uwi ng karangalan para sa lungsod, sina Joshua Miguel Roa, gold at bronze medalist, Stella Luna Fe Maglalang, silver at bronze medalist, Rodolfo Gavin David, silver at bronze medalist, Adam Nicolas de los Reyes, silver at bronze medalist, at sina Prince Caleb Chongson at Joshua Clark Polak na parehong bronze medalist. Kasunod ng kanilang tagumpay, kinilala ng Angeles City government ang kanilang ipinamalas na husay sa international arena at binigyang diin ang patuloy na suportang ibibigay para sa mga atleta ng lungsod. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Nakadisplay ngayon sa Museum of Philippine Arts and Culture o MOPAC ang iba't ibang obra ng mga Pilipinong alagad ng sining na tumatalakay sa mga halagang isyung panlipunan. Binuksan sa publiko nitong ika-6 ng Pebrero ang art exhibit, Tampok ang mga likha ng 21 nagwagi sa kauna-unahang National Painting Competition ng MOPAC sa pagkikipagtulungan ng Andrea Domingo Foundation at Art Association of the Philippines o AAP. Pinangunahan ni Andrea Domingo, chairwoman ng ADF, at ni Fidel Sarmiento, presidente ng AAP, ang paglulunsad ng exhibit kasama si City of San Fernando Tourism Officer Ching Pangilinan, opisyalis ng AAP at piling bisita. Bahagi ang exhibit ng pakikiisa ng MOPAC sa pagdiriwang ng National Arts Month na may temang ani ng sining, katotohanan at galing.
Tampok dito ang una, ikalawa at ikatlong gantimpala, 5 merit awardees at 13 honorable mentions mula sa kompetisyon. Idinagdag din sa palabas ang 12 piling obra mula sa koleksyon ng MOPAC at 8 likha ng mga opisyal ng AAP. Ayon kay Domingo, sumasalamin ng mga nagwaging obra sa kasalukuyang isyong kinakaharap ng bansa, gaya ng kahirapan, katiwalian at kalikasan. Ibinahagi rin niya na halos 5 dekada na nilang kinokolekta ng kanyang asawang si Rolando ang mga obra at pamanang kultural bilang isang legasiya para sa mga susunod na henerasyon. Kita naman ninyo, marami may buwaya, marami tungkol sa kahirapan, tungkol sa flood. So yung mga artists, ina-express nila yung concern nila about what is happening in the country now, whether it's flood control, whether it's corruption, whether it's environmental degradation or poverty, and in their own way are expressing how they feel about it and how they would express themselves through these paintings. Samantala, ibinahagi naman ni Sarmiento na mahigit 200 entries ang kanilang natanggap mula sa mga manilikha sa iba't ibang panig ng bansa. Umaasa siyang mahihikayat ang exhibit ang mas maraming Pilipino na tangkilikin ang lokal na sining. Nakakalungkot dahil ang ating mga unlike sa Europa, sa US, bumabayad tayo para makapasok lang sa isang museum, para makakita lang ng mga artwork na kung tutusin, mas maganda pa ang artwork ng mga Pilipino. At sana, sa totoo lang, nakakalungkot pagka makikita mo ang museum natin hindi pinapasok ng mga mamamayan. No? Dapat ito na ngayon panahon para ipaalam natin, pumasok kayo, libre naman ang makita ang mga likang Pinoy kaysa sa mag-upload pa kayo para makakita lang ng tunay na na artwork. Dito po sa Pilipinas, meron din tayong mapupuntahan. Gaya nito, sa Pampanga, nagkaroon ng isang museum na. Sana ay ipakalat natin na sa mga kabataan na samantalahin nila. Libre ang makita ang mga likang Pinoy, ang talento ng Pinoy. Para sa mga gustong bumisita, pwede pa pumunta dahil libre ang pagpasok sa art exhibit na tatagal sa buong buwan ng Pebrero. Habang may hiwalay namang bayad ang pagbisita sa iba pang bahagi ng museo kung saan nakadisplay ang obra ng mga Presidential Medal of Merit awardees, mga alagad ng Mabini Art Movement, 13 artist awardees at I'm Judy Ann Asuncion from Mitsubishi Carwell, Pampanga, Sales Executive po. Behind me is the new Mitsubishi X-Force. As in new, bago siyang labas, bago lahat, features, mukha din niya. Yung variant nito, ma'am, is dalawa siya. Meron siyang GLS, which is the base model, and GT, which is the top of the line. So, meron kami dito, ma'am, GLS siya, pero naka-setup siya. So, as you can see, medyo bulky yung front bumper niya, rear. Ito po is a compact SUV. Pwede siya for family, pwede din siya for personal use. Advantage din po kasi niya, ma'am, just in case po, dalawa lang yung gagamit, pwede niyang i-fold yung sa second row seat niya hanggang likod siya, no, hanggang doon sa mismong trunk niya. Full flat siya. Pwede siyang lagyanan ng mga gamit. Pwede din siya for traveling. Actually, yung X-Force po natin, ma'am, meron siyang for, actually madami siyang bagong features ngayon. Isa po doon yung mismong for drive mode niya. Pwede siya sa wet, sa gravel, sa mud, and sa normal drive mode po. And also, meron din po siyang additional features na Yamaha speaker. So, kung we're into music po na gusto natin yung magagandang music, yung bass, lahat, meron siya built-in Yamaha speaker siya for both variants po. Tapos, meron din siyang automatic tailgate. For safety features naman po, meron siyang blind spot warning, forward collision mitigation. Meron din po siyang rear cross traffic alert, and leather interior, of course. When it comes naman po sa airbags po niya, yung GLS po namin, meron siyang 4 airbags. Doon naman po sa top of the line, 6 airbags. Meron yung
front steering, meron si side passenger, tapos both chairs po ni passenger and driver meron siya. And meron din po siyang curtain airbags. Yung engine po nito, same nung engine ng expander namin, 1.5 liter engine po. Yung tipid po niya, actually same po sila lang level ng expander po. Sa tipid naman po ng gasolina, since 1.5 engine din po siya, same siya ng expander po, kaya siya ng 11 to 12 km per liter sa city driving. Sa ano naman po, sa long drive, kaya siya hanggang 18 km per liter. So, ganun po siya katipid. Sa technology naman po, ang bago ni X-Force po is yung 12.3-inch display, which is yung pinakamalaking naming touchscreen monitor dito sa Mitsubishi. Yun ma'am, meron yung kasamang TPMS, which is yung dati, wala na pong mga TPMS yung ibang units namin. Tapos meron po siyang sound type na iba-iba. At the same time po, pwede kayo mag-set ng wallpaper sa mismong touchscreen monitor namin. And plus na po yung mismong wireless charging namin. And at the same time po, Apple CarPlay and Android Auto siya. Bali, yung price po namin, ma'am, sa dalawang variant, yung GLS po, 1.367 po, plus, less, may discount po siya na 150,000 maximum po. Tapos, dun naman sa top of the line po, is meron siyang price na 1.582, less 130 discount. Tapos po, yung promo po pala namin for in-house, meron siyang zero down. Piso down actually. Piso down, tapos you can drive again your car po without any cash out po. Mayroon naman tayong two options ma'am sa monthly. Pwede tayo mag-in-house financing, which is yung promo namin na zero down. Tapos yung monthly dito pa rin siya nun, or dun sa exclusive banks namin, or sa Laos Auto Finance. Pag naman po yung isang option natin ma'am, pwede siya mag-direct sa bangko niya. Gagamitin lang niya yung less discount na 150,000. Dun sa promo po namin na piso down, meron siyang free 1-year insurance, 3 years LTO, chattel mortgage, plus yung tint, floor mats, seat cover, yung tools, 10 liters fuel, meron din po siyang periodic maintenance labor. And meron po kaming promo na 32,500 worth of Laos Group Care. Ini-invite ko po kayo na mag-visit sa dealership po namin, which is Mitsubishi Car World Pampanga. And you can check all our units po.